Nangangampanya ngayon ang limang presidential candidates. Si Senador Ping Lacson nasa Sorsogon para kausapin ang mga lokal na opisyal. Tungkol naman sa gaganaping COMELEC debates, tutol daw si Lacson na ibigay ang mga paksang pag-uusapan. Aniya para itong leakage sa exam. Dapat daw mag-aral ang mga lalahok na kandidato. Sa ikatlong pagkakataon, nagtungo sa Batangas sina dating Senador Bongbong Marcos at Mayor Sara Duterte. Ang probinsya ang ikapitong vote-rich province sa bansa, pero talo roon si Marcos noong 2016 elections. Nasa Quirino naman si Manila Mayor Isko Moreno buong araw para sa media interview at town hall meeting. Sunod naman siyang pupunta sa Isabela para rin sa isang town hall meeting at motorcade. Nasa Pangasinan naman si Senador Manny Pacquiao. May meeting siya sa mga opisyal ng barangay sa Dagupan at may motorcade sa ilan pang bayan. Tulad ni Lacson, pinuna rin ni Pacquiao ang advance na pagbibigay ng mga topic sa COMELEC debates. Aniya, dapat handa lahat ng tanong ang mga naghahangad mamuno ng bansa. Si Vice President Lenny Robredo nasa Oriental Mindoro at naglibot mula Pinamalayan hanggang Calapan City. Bibisitahin niya ang mga mangingisda at magkakaroon din siya ng people's... Ngayon, ano ba? Tama ba na hindi nagdidebate ang frontrunners para sa presidente at sa vice president? Well, unang-una, decision po yan nung kumakandidato. Ideally, kinakailangan ng debate kasi kinakailangan malaman ng tao kung ano yung mga posisyon ng mga kandidato sa iba't ibang issue na haharapin ng bayan. No? At ito yung magre-reflect sa kanilang leadership qualities. No? Pero at the same time, hindi lang naman debate ang exclusive forum para malaman natin itong mga ganitong impormasyon. No? Nandiyan ngayon ang social media, nandiyan ngayon ang mga live broadcast gaya ng ginagawa natin ngayon, nandiyan yung mga interviews na ginagawa one-on-one. So hindi lang debate talaga ang pamamaraan para malaman ang plataforma ng mga kandidato. Pangalawang konsiderasyon pa is, depende siyempre kung sino yung nagpapadebate, ano yung format. Tanggapin natin na hindi lahat ng mga debate ay objective. May mga organizers talaga ng debate na nais idiin ang ilang mga kandidato para bumaba sa kanilang current standing. No? Huwag natin kalibutan na yung 2016 elections, ang frontrunner talaga was Jojo Binay. 80% nga yung suporta ng tao sa kanya, no? Bago magsimula mga debate. Pero dahil sa debate nga, bumaba siya dahil yung perception, may mga issue siya na hindi nasasagot. What am I saying? Well, talaga namang debates can also be a tool para doon sa mga partisan members na nag-organize ng debate na pababain ang mga kandidato na ayaw nilang manalo. That's a fact. Alam niyo, sa mundong ito, there is no such thing as complete objectivity, lalong-lalo na sa panahon ng eleksyon. Lahat tayo may mga manok. Kaya hindi maiwasan na yung mga ilang debate organizers, kunwari, objective debate, pero iipitin na nila yung kandidato at ang gusto nga nila, bumagsak, no? Yung isang kandidato, nang sa ganun, yung manok nila ay umakyat naman sa surveys. So, again, kung ako ang tatanungin, depende nga po yan sa mga tumatakbo, no? Anong perception nila kung makakabuti ba o hindi sa kanilang kandidatura ang isang debate? At yan naman po ay nakadepende kung sino po ang sponsor. Ako naman po ay napanood ko yung SMNI debate, no? Na ang mga panelists ay mga dalubhasa. Siguro naman po wala magko-question sa integridad at saka sa talino ni Professor Clarita Carlos, no? Nais ko nga sanang malaman kung ano yung sagot ng mga ibang kandidato dun sa tanong niya na kung dapat ba na tayo yung maging kasapi ng Quad bilang isang collective security organization, no? Alam niyo, ibig sabihin yon, tayo ay magkakaroon ng parang NATO dito sa Asia. At tanging Bongbong Marcos lamang, si Yusek Abelia, at saka si Leo Didi Guzman at dating Secretary Norberto Gonzalez ang dumalo. No? Well, obvious doon na yung ilang kandidato hindi alam ang big spin sa Quad. Obvious naman doon na ilang ibang kandidato hindi naintindihan kung anong dynamics ng collective security. Pero tingin ko naman malinaw yung naging posisyon ni Apo Bongbong na kinakailangan we have to move or promote the national interest. No?
At ganyan din yung mga naging kasagutan ni Secretary Abelia na kinakailangan sayawan lahat yung mga malalaking power sa ating rehiyon. Well, kung ako nang tatanungin niyo ron, no? Ang Quad o ang Collective Security Measure can only be intended to isolate China. Kasi yun lang naman ang perceived threat ng mga Amerikano sa China. At ang issue rito is, dapat ba mga Pilipino ay tingnan ang China bilang isang threat o isang kaibigan? Sa tingin ko, wala naman sa kasaysayan ng China na nalulusob ng ibang bansa. Hindi naman siya talagang in history nag-expand ang kanyang teritoryo. Meron nga tayong hidwaan sa West Philippine Sea, pero hindi pa naman gumagamit ang dahas. No? Bagamat, meron na tayong dalawang isla na nawala, pero ang punto ko naman, kung ang inaasahan natin ay yung collective security, eh meron naman talaga tayong mutual defense treaty with the United States. Kung gumagana yung mutual defense treaty na yan, bakit yung mga panahon na kinuha yung dalawang isla, eh wala namang ginawa ang Estados Unidos? Ito ba yung gusto nating sapian na isang collective security na re-rescue lang sila, re-respect lang sila kung yan ay isang ayon sa kanilang national interest, regardless of whether or not it is to our national interest as Filipinos? I guess ang sinasabi ko is, tama ba yung perception na yung kalaban ng Estados Unidos ay kalaban din natin? At bakit naman tayo makikigulo sa gulo ng Estados Unidos at ng China kung ang ating pangnasyonal na interest naman ay walang kinalaman sa ganyang gulo? Ang ating national interest sa tingin ko ay magkaroon ng progreso sa Pilipinas, magdala ng kapagkainan sa lahat ng mesa ng pamilyang Pilipino, magkaroon ng pag-unlad, payamanin ng ating mga kababayan. So ang tanong, paano natin makakamit itong ganitong pagyaman? Sa tingin ko, dahil tayo kapitbahay ng China at China now is the next economic superpower, dapat makinabang tayo. Kinakailangan pataasin natin yung ating export sa China nang sa ganun mas malaking kita ng ating mga magsasaka at manggagawa sa Pilipinas. Dapat ratuhin natin napakalaking merkado yung bilyong-bilyong mga Chino para sa mga made in the Philippines product. In the same way na tayo rin ay nag-aangkat sa China. At hindi naman masama yung pag-aangkat ng mga ilang bagay na inaangkat natin dahil there is such a thing as kumbaga, economies of scale, no? Yung mga bagay-bagay na talagang napakadaming pinuproduce ang China, eh mas mabuting angkatin na natin kesa yung walang economies of scale na tayo pang gagawa. Pero napatunayan na po yan na yung ating exports ng banana, yung ating exports ng pinya, yung ating exports ng saging, yan po yung nagbibigay trabaho sa napakadaming mga pamilya. At ang sa akin, dapat hindi lang yan ang ating maging primary export. Dapat nandiyan yung kape, nandiyan yung gulay, nandiyan ang damit, nandiyan ang gamot, no? At syempre, nandiyan din yung ating mga skilled and semi-skilled workers na talaga namang sa buong daigdig ay aktibo na nananaghanap buhay. Habang nagiging mas mayaman pa ang China, dapat magkaroon din ng pagkakataon yung ating manggagawa na makapaghanap buhay sa China. Ang punto is, meron po tayong tinatawag na UN Charter. So the UN Charter says, pinagbabawal ang gamit ng dahas except by way of self-defense and by way of collective security measures authorized by the Security Council. So hindi po dapat magkaroon ng collective security kung lahat ng bansa ay sumusunod at tumutupad sa UN Charter. Pero ano, balik tayo doon sa usapin ng debate. Makikita naman natin doon na habang nagtiwala po si Apo Bongbong doon sa kakayahan ng mga nagkoconduct ng debate, dahil nga po ang mga dalubhasa yan na wala namang kaduda-duda, pumunta siya at naging malinaw naman ang kanyang posisyon, lalong-lalo na dito sa mainit na usapin ng foreign policy and defense, no? Strategy, no? Policies. At ako naman po isang ayon sa kanya na at the end of the day, our foreign policy, our defense policy should be crafted, no, to suit Filipino interests. So, ano ngayon? Kung hindi pumunta si Apo Bongbong at si Inday Sara sa mga debate, bakit hindi ba sila nagko-conduct ng mga interviews? Ang dami-dami ng interviews ng dalawa, lalong-lalo na sa social media. And who said na ang tamang interview ay para lang sa mga TV stations or radio stations? Hindi na po, oh. Nakikita natin ang reach ng ating broadcast sa The Uncensored Spokes, no? Eh, meron na po tayong broadcast na umabot ng halos 5 million. So, hindi pa po considered na yan as part of mass media. Ang punto, organized TV stations sponsoring debates do not have the monopoly for facilitating the exchange of ideas. Yung pag-exchange po ng ideas can be done anytime, anywhere, any platform at this time and age. At iwan na natin sa mga kandidato yung analysis kung makakabuti sa kanila o hindi ang pag-a-attend sa debate. Tapatan lang, front runner na si Bongbong at si Sara.
And any debate, lalo na kung organized by those na merong ibang sinusuportahan, will only bring them down. I-emphasize ko po ito, ha. There is no such thing as being objective, lalong-lalo na kapag kayo ay member ng media, pag politika ang pinag-uusapan. Lahat ng media, meron po yung paniniwala at paninindigan, kaya nga sila media. At ang inihingi lang natin is objectivity pag sila ay nagre-report ng balita. Kasi ang balita, dapat pawang katotohanan lamang. Pero pagdating sa debate, pwede pong gamitin yung instrumento para iangat ang kanilang mga manok at ipababa ang kanilang mga ayaw na manok. At tingin ko naman, yan din ang perception ni Apo Bongbong at saka ni Inday Sara. Ultimately, in an election, their goal is to convince the voters to vote for them. It is not to appease, it is not to please organized media sponsoring these debates and forums. Pero syempre, depending on who you are, depende yan sa objective ng kandidato. Ako naman po, hindi naman ako nangangalampag. Hindi naman ako front runner. So syempre, I welcome every opportunity para po makapagdebate. Bakit? Kasi tingin ko, yan yung aking strength or advantage sa iba. 15 taon ako nagturo sa UP. Talaga namang 32 years ako na litigator. So sanay ako sa mga debate na ginagawa ko na pang-araw-araw sa aking pang-araw-araw na buhay para hanap buhay, no? Dahil yan talaga ang trabaho na isang litigant lawyer, no? So tingin ko, it can only do me good to join the debates kasi hindi naman ako babagsak dahil mababa naman ako. I can only rise rather than fail pag ako'y sumali sa mga debating ganyan.